Magandang araw! Good day! This is Teacher Jen. Ito si Teacher Jen. Today, we will study proper use of what, who, why, where, when, and how. Ngayon, pag-aaralan natin ang wastong gamit ng ano, sino, bakit, saan, kailan, at paano. Ano, what. Ano ay ginagamit na pantanong patungkol sa bagay, hayop, pangyayari, at impormasyon. What is used to ask questions for things, animals, event, and information. Halimbawa, examples. Ano ang nasa loob ng kahon? What is inside the box? Ano ang pangalan mo? What is your name? Ano ang nangyari sa'yo? What happened to you? Ano ang alaga mong hayop? What pet do you have? Ano ang nangyayari sa loob ng bahay ninyo? What's happening inside your house? Ano? What? Sino? Who? Sino? Ginagamit sa pantanong patungkol sa tao. Who is used to ask questions for person. Halimbawa, examples. Sino ang kasama mo? Who is with you? Sino ang nandyan sa ibaba? Who's down there? Sino ang nakaupo sa harapan mo? Who's sitting in front of you? Sino ang gustong sumama sa akin? Who wants to be with me? Sino ang merong pera? Who has money? Sino? Who? Bakit? Why? Bakit ginagamit sa pantanong patungkol sa rason o dahilan? Why is used to ask questions for reason. Halimbawa, examples. Bakit nawala ang bag mo? Why your bag was lost? Bakit malungkot ka? Why are you sad? Bakit ka galit sa akin? Why are you mad at me? Bakit kayo nag-away kanina? Why did you argue a while ago? Bakit lumilipad ang ibon? Why is the bird flying? Bakit? Why? Saan? Where? Saan ginagamit sa pantanong patungkol sa mga lugar. Where is used to ask questions for places. Halimbawa, examples. Saan ka pupunta? Where are you going? Saan ka nakatira? Where do you live? Saan ka nahulog? Where did you fall? Saan na kaya ang lapis ko? Where could my pencil be at? Saan? Where? Saan ka ngayon magbakasyon? Where will you be this vacation? Kailan? Kailan? Ginagamit sa pantanong patungkol sa mga panahon, oras, o araw, o taon, o pagkakataon. When is used to ask question for time, moment, days, or months. Halimbawa, examples. Kailan ka pupunta sa Pilipinas?
When are you going to the Philippines? Kailan ang iyong kaarawan? When is your birthday? Kailan ka pupunta sa aming bahay? When are you going to our house? Kailan ka aalis papuntang Canada? When are you going? When are you leaving to Canada? Kailan mo bibilhan ng bagong damit? Kailan mo ako bibilhan ng bagong damit? When are you going to buy me a new dress? When? Kailan? Paano? How? Paano? Ginagamit sa pantanong patungkol sa pamamaraan. How is used to ask questions for the process. Halimbawa, examples. Paano magluto ng adobo? How to cook adobo? Paano buksan ang gripo? How to open the faucet? Paano gumawa ng tinapay? How to bake bread? Paano umuwi ng bahay? How to go home? Paano ayusin itong sirang bisikleta? How to fix this broken bike? Paano? How? Thank you for watching. Salamat sa panonood. Sana ay may natutunan kayo. I hope you've learned something. Please don't forget to subscribe. Bye-bye. Thank you.